Lumulobo ang bilang ng mga nakatatanda sa buong mundo. Aabot na raw ito ng 1 bilyon sa loob ng 10 taon. Dito nga sa Pilipinas, mahigit 5 milyon na ang matatanda o may edad. Pero giit ng isang eksperto, maganda raw itong senyales. May report si Mariz Umali. Sa lumang pedicab na ito na nakatira ang 79 anyos na si Dolores Laza. Nobyembre 2011 daw nang mapadpad siya sa Quezon City matapos lisanin ang kanilang bahay sa San Fernando, La Union. Pangangalakal ng basura at pamamalimos na ikinabubuhay niya. Yung anak ko kuminsan, pag nakasalita ng masama sa akin, para bang dinadamdam ko yun. Kaya parang kuminsan sabi ko, siguro hindi na nyo talaga akong kailangan. At dahil matanda na ako, kaya ganyan ginagawa niyo sa akin. Kaya naisipan ko nang lumayas. Bagaman hirap din sa buhay, malayo ang sitwasyon ni Nanay Dolores sa mag-asawang Tatay Igmedio at Nanay Eloisa na inaaruga ng kanilang anak. Hindi sila napababayaan. Nakikita ko silang okay lang buhay nila kahit mahirap kami. Okay lang sa akin kahit na may pamilya na ako. Masaya ako. Dahil po? Dahil kahit paano, hanggang sa matanda na kami, andyan sila sa tabi ko. Salat din sa buhay ang mag-anak. May iniinda pang sakit si Tatay Igmedio. Kaya sana raw mas maraming programa ang gobyerno para sa senior citizens. Nakukulang-kulang isa akong ano. Bakit? Hindi pa na ako na ano eh. Hindi pa ako natanggap. Wala pa ako katanggap ng ano. Sa programa sa akin. Gobyerno. Kabilang sina Nanay Dolores, Nanay Eloisa at Tatay Igmedio sa lumalaking bilang ng mga elderly o nakatatanda sa bansa, magkakaiba ang datos ng mga sangay ng pamahalaan kaugnay sa bilang. Sa record ng UP Population Institute at National Statistics Office nitong 2010, nasa 5.4 million ang mga elderly sa bansa, 5.8 million sa tala ng DOH, habang 7 million sa DSWD. Sa pagsapit ng 2025, inaasahan ng NEDA na lolobo sa 15 million ang bilang. Magandang senyales daw na lumalaki ang populasyon ng mga nakatatanda ayon sa isang eksperto. Tinukoy ang ilang dahilan sa libro ni Professor Clarita Carlos na Population Aging in the Philippines. Nag-increase ang life expectancy dahil nga gumanda yung mga medical advances, no? So marami ng mga paraan para mapalawig ang buhay. At pangalawa, bumaba ang fertility rate. As a result of that, people are living longer. The elderly represent the wisdom of the ages. Pero marami rin daw itong hamong kaakibat. Yung pension system mo, kung hindi ka ready, ang state ang magte-take over na ng kanilang care dahil wala silang pension. Pangalawa, yung health services mo, no? Alam mo, mga elderly ay mas nangangailangan ng mas mahal at mas maraming mga health requirements nila. Yung labor structure mo maaapekto. Lumalaki ang populasyon ng mga nakatatanda sa buong mundo ayon sa ulat ng United Nations Population Fund Report at Help Age International na pinamagatang Aging in the 21st Century, a Celebration and a Challenge. Katunayan ng sektor na nakatatanda ang may pinakamabilis daw na paglago ng populasyon sa mundo. Ayon pa sa ulat, sa loob ng 10 taon, aabot na sa 1 bilyon ang elderly sa mundo. Sa 2050, dodoble ito at aabot sa 2 bilyon. Asahan darami ang 60 years old kesa sa mga mas bata sa 15 years old. Katunayan, sa bawat segundo, 2 tao ang nagdiriwang ng kanilang 60 na kaarawan. Mula naman 2010 hanggang 2015, ang life expectancy ay 78 years sa mga developed regions, 68 years naman sa mga developing region kasama ang Pilipinas. Nawagan ng United Nations ngayon pa lang, maiging pagtuunan daw ang pangangailangan ng senior citizens sa pamamagitan ng paglalaan ng nararapat na health care, retirement at living arrangements. May mga programa na raw ang DSWD pero patuloy pa rin daw ang kanilang pagpaplano. The Expanded Senior Citizen Act of 2010, which provides monthly allowance for those indigent, frail, sickly, and bedridden, no pension at all, senior citizens. Somewhat ito yung kahit pa paano makakaibsa naman ito. Mariz Umali, GMA News.